Hello mga Karusi, mga Karusi Moto. Mga Karusi Moto, dito tayo sa Binmali branch ng Rusi, no? I-vlog natin yung Classic 250i. Saka yung presyo niya mga Karusi dito sa may Binmali branch. Okay mga Karusi Moto, tara samahan niyo ako. Ayan mga Karusi Moto, ito yung Rusi Classic 250i. Mga Karusi, tingnan natin yung dito, yung ng gulong niya. Ayan. 110 by 190 D80 yung rim niya. Ayan. Naka siya mga Karusi, naka tubeless na siya. Ayan. Tubeless type na siya mga Karusi. Kaya okay ito sa pang long ride. Ayan yung rotation ng gulong niya pag ganito. At saka naka disc brake siya mga Karusi. Saka may reflector dito. Ayan. Ito yung disc brake niya. Tsaka naka mags na. Bali yung design niya mga Karusi, yung disc brake niya dalawa dito sa kabilaan. Kaya sulit-sulit yung brake niya dalawa. Ayan, dalawa yung kapit. Ayan, kabilaan. Tsaka ito yung kapaludo niya, oh. Yung magandang klase, oh. Hindi siya plastic. Ayan. Tapos may ano pa dito, yung naka-lock siya. Ayan, may reflector din dito. Tapos dalawa yung lock niya, sa kabila. Ayan. Ayan na po siya. Tapos mga Karusi, ito yung shock niya, yung design ng shock niya. Ito yung available color sa ngayon, kulay brown. Ayan. Tapos yung ano niya is 46. Tapos mga Karusi, yung sa likod niya is 130 by 80 D80 yung rim niya. Ayan mga Karusi. Tapos yung sa likod naman niya, naka-disc brake. Ito yung design ng likod niya is ito, yung sa brake light niya. Tapos ito yung sa okay naman siya, oh. Flexible. Yan, flexible. Ayan. Yung sa ano to, sa flasher. Kasi may reflector dito. Tapos Rusi. At di nawawala yung sabot-sabot lang. John 336. Yung mga Karusi mo. Ito mga kasi naka-disc brake din dito. Tsaka yung ano may kasi yung ano niya, yan, may design na Rusi Euro 4. At tsaka ano yan, ito yung muffler guard niya. Yan, ito yung ano niya. Ayan. Yung apakan niya. Ang apakan naman sa ano, natutup na yuyupik din, no, sa driver seat. Driver side. Yan. Yung foot brake. Saka yung sa langis niya is 1.3 liters. Ayan. Meron ano dito, yung sa oil cooler niya. Ayan. Busina. Ayan, design niya mga Karusi Moto. Pang classic talaga. Rusi Classic 250i. Ayan. Mga Karusi. Ayan mga Karusi Moto. Tapos parehas lang ng mga Karusi doon sa likod. Parehas ng flasher dito. Ayan. Kabilaan yan. Yung susi niya ito. Para pa rin yung susi niya. Yung design ng sa pang tricycle. Ayan. Yung design. Yung upuan niya mga Karusi ito. Yan, makapal naman. Yan, okay. Tibay. Dito, may tahi dito. Yan. Tapos mga Karusi Moto, ito yung pass light niya, oh. May pass light siya, tapos sa ilaw. Tapos sa flasher. Busina, tapos meron yung hazard dito. Tapos ito yung stop and go, tapos high and low, tapos start. Naka-digital natin siguro, hindi natin makapin walang battery. Yun lang mga Karusi, wala siyang kickstart dito. Ito walang kickstart. Ayan. Yung Rusi Classic 250i walang kickstart, no. Kapagita ko lang yung presyo niya, yung Classic 250i, yung down payment niya is 7,000, no mga Karusi. Down payment 7,000. Yung 36 months niya is 3,890. 3,890 yung 36 months niya. Yung 24 months niya is 5,210, no. 5,210 yung 24 months niya. Tapos yung rebate niya is 300. Ayan mga Karusi. Okay mga Karusi, ulitin ko, ang down payment is 7,000. 36 months niya is 3,890.
24 months niya is 5 to 10. Rebate niya is 300. Ayan mga karusi, yung presyo ng Classic 250i. Ayan mga karusi, no? Salamat sa mga. God bless you, more power, keep it, sana sa buti yung kalagayan. Bye bye mga karusi mo po.